Tara at samahan niyo naman ako magluto ng isang masarap na ulam. Sobrang mahilig nga akong manood ng pagluluto o pagkain ng mga iba't ibang bansa. Madalas nga kapag wala akong ginagawa ay yan lang ang pinaglilibangan ko. O kahit may ginagawa ako katulad nitong pagtitiklop. Hindi rin kasi ako mahilig lumabas ng bahay. Lumalabas nga lang ako kapag may pupuntahan o kaya naman ay pupunta ng palengke. Kaya nga yung panonood na lang yung tangi kong pinaglilibangan. Madalas nga kapag nanonood si Sobek ng paborito niyang Cocomelon, sinasabayan ko na lang din ng panonood. Madalas rin nga kapag nanonood ako, lagi ako nakakaramdam ng gutom. Sino ba naman ang hindi maglalaway at makakaramdam ng gutom sa sarap naman ng mga pinapanood ko? At sino rin ba yung walang kahinaan pagdating sa pagkain? Charot. Kung wala kang kahinaan pagdating sa pagkain, edi ikaw na, char. Wala naman yatang taong hindi mahilig pagdating sa pagkain. Pagkatapos ko nga magtiklop, ay pupunta naman kami ng palengke. Pero bago kami pumunta ng palengke, pinaliguan ko na muna yung aking poging bodyguard. At habang nagpapalit nga ako ng damit, isinakay ko na muna siya sa pajero niya. Charot. At eto nga, nandito na kami kaagad sa palengke. O diba, ang bilis lang ng transition. At ang una ko nga binili ay halagang 90 pesos na breast part ng manok. Hindi ko na nga pinahiwa yung manok kasi ididibone ko pa yan mamaya. Tapos bumili na rin ako ng halagang 10 pisong chili flakes, 10 pisong ginger powder, 5 pisong garlic powder, 5 pisong onion powder, at 5 piso ng paprika. At dito nga ay dumampot naman ako ng 2 piraso ng red bell pepper at 2 piraso ng gold. Sa sobrang mahal nga ng presyo, kaya gold na yung tawag ko sa sibuyas. At dito naman kay ate ay dumampot na ako ng 2 piraso ng green bell pepper. Pagdating niya sa bahay, agad kong dinibone itong manok. O diba, napakabilis lang talaga ng transition. Kanina nasa palengke lang, ngayon nasa bahay na. Charot. Hiniwa ko na rin yung lahat ng bell pepper at yung sibuyas na gold hiniwa ko na rin ng ganyang slice. At uumpisahan ko na rin timplahan itong manok. At ang una ko nga nilagay ay yung bell pepper. Kasunod yung sibuyas. Ganyan nga pala yung ginawa ko sa sibuyas. Pinaghiwalay-hiwalay ko sa pagkakadikit. Naglagay na rin ako ng asin. Pagkatapos sunod-sunod ko na rin nilagay yung paprika, ginger powder, onion powder, at garlic powder. Sa chili flakes naman, konti lang yung nilagay ko para hindi masyadong maanghang. At naglagay na rin ako ng black pepper. At isi-set aside ko na muna to ng mga 1 oras para manuot yung lasa. After 1 hour nga, tsaka ako naman tutuhugin sa stick. At ganito nga yung klase ng pagtutuhog na ginawa ko. At first time ko nga lang din tong lulutuin, mga ating. At isa nga rin to sa natutunan ko sa panonood ko ng mga pagkain ng iba't ibang bansa. Syempre gusto ko ring i-share sa inyo kaya niluto ko na. Madali lang din naman siyang gawin at lutuin kaya kayang-kaya nyo rin tong gawin. Bala ito nga pala lahat yung kinalabasan ng mga natuhog ko. At dito ko nga rin pala to lulutuin sa kawali. Naglagay lang ako ng konting mantika. Pagkatapos tsaka ko nilagay isa-isa. At kapag luto na yung kabilang side, balik-balik ta rin lang natin hanggang sa maluto. At eto na mga ateng, luto na, kain na muna tayo. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli!